What's up mga badino? So magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi sa anong oras na padod ang video na ito mga badino. So in today's video mga badino, may gagawin nga pala tayo badino. Spade EP, automatic relay. Huwag natin patagalin yan. Let's go! Okay buddy, so ito yung Spade EP tawag no, automatic relay. So bali ano to buddy, 24 volts, 100 amperes no. Kasi yung supply natin 65 amperes. So kailangan malaki yung ampere no. Kasi may mga ganito liit lang ampere. So ito is 100 ampere dito. Mga ganito klase. SPDT automatic relay. So okay, so wala pa tayong battery mga buddy. So i-demo lang natin muna. Ito yung gagawin natin munang battery. Okay, so assuming lang muna buddy na ito yung battery natin, battery pack. Ito yung ano natin isa. Tawag dito SMPS AC/DC no. AC/DC. So ito yung gawin natin munang in this tutorial mga buddy no. Assuming muna ito yung battery pack natin. Hindi pa kasi dumating yung battery pack natin buddy. Napakamahal kasi mga buddy no. 8,000 no. Yung battery. Ito yung ginagamit. Itong gusto natin gamitin mga buddy no. Life O4 yan. Okay, so 8,000. So medyo mabigat buddy. So hindi pa dumating at saka pag-isipan muna natin no kung saan tayo kukuha ng panggasto. So in this tutorial, ano muna natin tong SPDT. Marami sigurong naguguluhan pa rin sa mga connection nito mga buddy no. Okay, so bago natin simulan yung mga buddy, explain lang natin muna tong SPDT. So itong SPDT may coil yan buddy yan. Kita nyo yung coil no. So kailangan supply natin ng 24 volts yan para magti-trigger yan. Pag mag-trigger yan, ito, kita nyo yan. Yan. Yan ay mag-on yan. Pipitik yan no, pipitik yung relay, mag-short yan. So dito naman tayo sa taas no. So bali ganun yan siya buddy oh. Yung pin 30, 85, 86, 87, dalawang 87. So itong 87 na isa 87A yan, dalawa yan eh. 87 no. So meron kayong ganito siguro, wag makita nyo na may marking diyan mga buddy no. Okay, so ang connection nito buddy, ito yung common. So pag ganito kasi buddy no, relay no. Hanapin nyo lang yung normally open at normally close para hindi kayo maguluhan. At saka yung supply nito, wala kayong problema dito. 24 volts i-supply nyo lang dito. 24 volts yan. Ito yung supply nya, positive at saka negative. Itong ground, itong yellow at green. Yan ang ground. Okay? Negative. Yan ang negative. Tapos itong isa, itong green may blue. Green, yan. Green pala yan. Ito ay sa positive. Okay? So ito yung normally close. Ito normally close. Ito naman normally open. Itong blue normally open, normally close. Okay, so ito common. Yung pula na to pin 30 to siya, sa pin 30 yan. Yan common yan. Okay, so madali lang connection buddy. Pag sabihin natin normally close, so ibig sabihin nag-close itong dalawa ito. Normal close kasi ito, di ba? So nag-close yung dalawa niyan, ito, dalawa nag-close yan. So ibig sabihin nag-short yan siya papunta dito. Short yan. Tapos ito naman normally open yan siya dito. Open yan. Pag i-on natin yan, pag magti-trigger to, magko-close ito. Ito, tsaka ito. Huwag natin pansinin yan muna. Ito. Yan. Magko-close yung dalawa. Pag magko-close yan, papunta ang mag-operate naman ito, SMPS. Pag mag-open ito naman magko-close, itong dalawa, papunta naman sa battery yan. Itong wire na to. Papunta dito yan. Ito, assuming battery ito yan, battery pack. Negative positive na rin, pareho lang naman sa battery yan, negative positive din yan no. Yan, tapos yung mga negative no bali ito yung negative oh. Yan, itong itim. Negative. Lahat ng negative pag isahin nyo. Maganda nito buddy. May kayo bus bar no. Para lahat ng mga negative ilalagay sa bus bar. In this video mga buddy, demo lang nito, hindi to ganito gamitin tong wire no. Hindi ganito, hindi wire. Ibang wire ang gamitin natin AWG. 8 to 12 pwede, 8 to 14 no. Pero ito demo lang naman to. Pwede lang ito, wag natin lagyan ng load kasi siguradong pag maglagyan, mag-load yan, siguradong magme-melt ito kasi manipis yan. Hindi kakayanin no. Okay, so balik tayo sa topic mga buddy no. Okay, so ito mga buddy,
Ngayon, normally closed to ngayon. Dito siya sa baterya. Ito yung battery, di ba? So, pag ganyan siya, pag halimbawa, no? Ilagay natin ng ano to. Dito muna tayo sa isang step up muna tayo. Pwede dalawa nating step up yan. Ang connection naman, madali lang. I-parallel mo lang dito. Positive, negative, no? Sa input section. Okay, so ganito yan. Lagyan mo natin ng tester para makita natin yung output ng step up natin ito. Okay, so halimbawa ito battery, no? So lagyan natin ng supply to. Pero pag sa battery talagang may supply na yan, no? Hindi wala lang saksak, no? Wala lang saksak yan kasi battery nga yan eh. Pero ito, assuming na naman ng battery ito, saksak lang natin muna to. Okay? So meron na siya 24 volts. So normally close dito, so meron na siya, di ba? 40 volts. Dito na natin kinunik yan. Diyan natin kinunik sa output ng step up. So 40 volts, siniset natin ng 40 volts yun, no? Okay, so dito yung input niya. Yan, papunta siya dito, pula. Dito siya nakakonect. So, bali ito yung battery, no? Yan, papunta siya dyan. So, normally close yan, buddy, pag ganyan. Hindi mo pa sinaksak yung SMPS. So, may supply na siya. So, halimbawa, ganon. Sa battery ang nag-operate nyan. Kasi dito nga yan, dito battery. Okay, so ngayon, pag isaksak natin yan ngayon, buddy, sa SMPS, itong battery mag-off yan, automatic off yan. Mag-off to. Kasi dito na naman siya mag-select sa SMPS. Pipitik yan dito, mag-short yung dalawa. Ito, tsaka dito sa blue. Pipitik yan dito, yan siya mag-short ngayon. Okay? So ganito yan. Saksak natin tong SMPS. Pag saksak natin yan, mag-energize to, may lead to, may ilaw to dito. May ilaw na pula yan. Okay, so isaksak lang natin. Kunin ko na yung plug nito. Saksak natin ito. Okay, ito. Saksak natin. Yun. Pumitik na. Diba? Nakailaw na. Yan. Umilaw na siya. Oh. So, ibig sabihin, itong sa battery, nag-cut na yan. Nag-cut na yan. Ang gumagana yan, yung MPS na naman. Papunta yan din sa red. So, meron siyang 40 volts pa rin. Okay? May 40 volts. Tingnan nyo ha. Baka isipin nyo sa baterya, no? So, tanggalin ko itong baterya para makita nyo. Tanggalin ko to. Oh, wala na. Nag-off na yung battery. Diba? Off na. Tingnan nyo, mayroon pa yung 40. Kasi yung 40 volts na yan, diba? Nagsusupply ito yan. Dito sa SMPS yan. Oh. Kasi nag-trigger na yan. Nag-on na yan ang SMPS. Oh. May ilaw na. Oh. Yan, ganyan na yung connection, buddy. So, ito yung, dito siya kumukuha sa SMPS nito, positive to dito, banday. Positive, papunta dito. Yan, nag-short yan sa pula. So, yan, ang papunta na siya doon. Kung gagamit kayo ng dalawang step up, no? Halimbawa, no? So, ito, pag ganun din yan. So, iparallel nyo lang yan. Positive, positive. Tapos negative, negative. Pero mas maganda dyan, buddy, yung negative, ilagay nyo sa bus bar dito. Lagay nyo lahat ng mga negative dyan, lagay nyo sa bus bar. Papunta yan, negative din yan, no? Yan, nakakonect yan siya dito. Itong wire na to. Yan. Papunta yan dito sa negative. Kasi hindi pwede pag wala to, hindi pwede. Kasi may negative talaga yan. Hindi pwedeng positive lang. Kasi hindi on yung ano natin. Step up. Okay, so ganun lang ba din, no? So ngayon, nag-gets nyo na. I-short natin. I-continue test natin to ngayon, ha? So, okay. Para makita nyo ito, wala ng power to sa battery. Baka isipin nyo kasi may supply from sa battery. Pero tingnan nyo naman, naka-off yun ng battery, oh. Naka-off na yan. So, ito lang yung naka-on. Yan, 24 volts. Okay, buddy? So, tanggalin ko muna yung saksakan ng ating SMPS. Yan, naka-off na yung SMPS natin. So, wala na siyang supply. Bumaba na yan, oh. Papunta na yan sa zero. Okay, so ganito mga buddy, yung gawin na naman natin, continuity test natin para makita nyo, no? Lagay ko lang sa tripod to. Okay buddy, so ito, continuity test natin buddy, no? So tinanggal ko yung mga connection para i-continuity test natin, no? Yan, tinanggal ko yung pa sa battery. Okay, so normally close, pag ganito, ito yun, ito, tsaka itong red, normally close yan, no? Ito naman normally open. So dito tayo sa normally close, ibig sabihin, pag hindi naka-energize ito, is normally close ya. Okay?
So, buzzer mode lang tayo. Buzzer mode. Yan. Pag mag-short yan, wala yung test pala dito. Yan. Pag mag-short yan, yan, di ba? Rinig yung buzzer. So, pag normally close, pag ganyan, nag-short yan dito. Di ba? Tanggalin natin to para makita nyo. Pwede malabo sa camera eh. Yan. Ito. Yan. Okay. Kita nyo na. Madilim ba? Ano yung maganda nito? Madilim eh. Yan, ganyan. Yan. Kita na. Yan. Focus natin ng maayos para ma-explain natin ng maayos to. Yan. Okay. So, ito ang dalawa na to sa supply. Yan. Ito ang dalawa supply yan. Hindi natin pwede tanggalin kasi kailangan natin ng supply eh. Ito. Itong dalawa na to. Kasi pag tanggalin natin yan, hindi mag-on to. Kasi kailangan natin ng supply. No? Okay. So, pag walang supply siya buddy, no? Pag walang supply, so dito sa battery siya connect. Ito. Yan, 'di ba? Pag may supply na 'yan, 'di ba? Walang supply 'yan. Connect siya dito. Sa kabila, sa normally open, wala. No, wala siya. Walang tunog 'yan, 'di ba? Dito meron 'yan, normally close. Pag isaksak natin 'to buddy, pag magte-trigger na yung coil dito, yan coil yan. Pag mag-trigger yan, ito naman yung mag-off. Ito. Dito naman siya lilipat sa kabila. Okay? Saksak natin. Okay, saksak natin para ano, supply siya. Yan. Okay, so umilaw na siya mga buddy, no? Yan, nagkaroon na siya ng supply yan. Umilaw na. Okay, i-ano natin ngayon. So ito yung kanina yung meron, no? Ngayon mawala na to kasi naka-on na yan eh. Yan natin, continue test natin. Yan natin. Oh, di ba wala na. So dito sa lilipat sa kabila ngayon. Oh. Sa kabila naman siya. Dito naman wala na. Oh, okay. Ganun lang mga buddy. Oh, ganun lang ka simple yan. Ito yung common, ito yung open, close, open. Normally close, normally open. So yan oh. Wala na siya kasi naka-on na yan, naka-on na yung relay. So kasi pag mag-on yung relay, yung coil nan mag-off to, ito naman mag-on sa kabila dito. Dito wala na. So ibig sabihin wala na yung connection yung battery. Nag-off na yung battery. Ang gumagana naman dito na sa SMPS. Dito naka-connect yun sa positive eh. Yan, yan. Okay? So ngayon dito wala na. Pero pag tanggalin ko yung supply nito, tanggalin ko yung SMPS, ito naman magkaroon. Ito naman sa kabilang mawala. Ito. Diba meron yan, diba? Mawala naman yan. Pag tanggalin natin yung tanggalin ko i-off ko to yung SMPS. Yan. Diba? Naka-off na. Ngayon, kanina meron to, diba? Ngayon wala na yan, oh. Wala na. Dito naman sa kabila ngayon. Dito naman siya mag-on. Ganun lang. So, gets nyo na? Ganun lang kasimple ba di ba? Ilagay nyo lang ito yung ganyan. Positive. Lahat ng negative. Pag-iisaw nyo. Yan. Pag hindi lang kasaksak ito, nakakonik siya sa battery. Yan. Ito, battery ito eh. Papuntang battery ito. Ito naman isa, papuntang SMPS. Positive supply yan. So, ganun lang ba di ang connection mga buddy, no? So, sana, hopefully, no? Nag-gets nyo. So, fully tanggalan natin. Fully, tanggalan natin lahat. Pakita ko sa inyo naman. Yung Yan. Kita ko sa inyo, no? Ito ba din, lagyan ko pa lang ng Shoki diode yan, no? Yan, no? May diode yan. Anti-feedback lang naman yan para hindi siya babalik. Pwede lang, pero mas maganda ganyan para safety siya, no? Okay. Sa battery rin, pwede rin lagyan nyo ng ganito. Yung diode yan, pwede rin lagyan nyo. Okay, so ganyan siya mga buddy, no? So, pin 30. Tandaan nyo to. Pin 30. 65, 85, 86, 70A, 78A, at 78. Yan. Okay? So, ito na siya, buddy. Ganun lang connection. So, itong dalawa na to, itong negative, itong yellow, always negative. Yellow, green, negative yan siya. Yan, negative yan. Ito,
sa positive ito. Supply yan, sa supply itong dalawa na to. 86, 85 supply yan. Okay. So itong ano naman ito sa battery, ito sa SMPS, ito sa common. Okay. Ganun lang kadali, kasimple. Okay. Ganun lang kasimple mga buddy, hindi na kayo mahirapan. Sa susunod na video natin, yung switch naman ilalagay natin mga buddy, no? Yung switch, may AC-DC switch. Yan, ganyan. Ito namang topic natin sa sunod video natin. Okay, so gumagawa nga pala ako ng box. Hindi pa natapos yung box natin mga buddy na ginagawa ko. Nakulangan tayo ng plywood. Sa hopefully makabili tayo ng isang plywood kasi hindi pwedeng isang plywood lang, no? Kukulangan yung isang plywood natin mga buddy. Kailangan pala dalawang plywood to pag ginusi yung gagawin natin. Kahit na siguro D10, no? Kailangan pala dalawang plywood. Okay, so ito, back to topic tayo. So ito na yung ano natin buddy, no? PDT natin, automatic relay, no? Pag mag-on ito, mag-off yung battery, yung SMPS naman yung magda-drive. Pag naka-off yung SMPS, ito, yung battery naman ang magda-drive. Yan na yan, automatic. Ito, battery, SMPS. Tandaan lang yan, tandaan nyo lang to. Pag ganito yung ano ninyo, madali lang. Pag ganito yung binibili nyo, ito yung model nyo. Yan, kita. Yan. Pag ito ano nyo, pareho lang tayo ng color ng wire. So, madali na lang. Basta itong pula, always common yan natin. Tapos ito yung positive at saka tapos ito yung open at close. Close, open. Ganun lang. So, lagyan ko lang ng diode yan para for safety lang naman, no? Pwede naman siguro hindi ilagyan, pero nalagyan, mas magandang may ganun na lang para yung kuryente niya isang ganun lang. Hindi pwedeng babalik. Kasi pag may diode yan, hindi pwedeng babalik yung kuryente. Okay? Ganun din sa battery kung gusto niyo, no? Pero yung lahat ng mga negative sa bus bar natin nalagay mga buddy, para mas magandang ano. Pero itong mga sa demo natin, demo lang naman to, hindi pa naman to final talaga, no? Demonstration lang to sa ano, paano i-connection. So yan ang connection natin, yan ang connection sa SPDT. So kung may katanungan kayo mga buddy, comment lang kayo, sagutin natin agad yan pag hindi tayo busy, no? Pero pag busy tayo, pasensyahan nyo na. Okay buddy, that's it sa mga subscribers natin, old in news, hindi ko na isa-isahin, no? Salamat talaga sa inyo. So okay, so sa mga napadaan, please subscribe and click notification bell para updated sa ating next video. Sa mga subscribers natin na bago at sa mga bagong pasok at saka sa mga old na subscribers, shout out sa inyo lahat, no? Hindi ko na isa-isahin kayo mga buddy, alam niyo na kung sino kayo, no? Thank you so much talaga sa suporta. Thank you so much sa pagpanood talaga mga buddy, no? So abangan niyo, pakiabangan niyo yung unbox natin, malapit nang matapos mga buddy pag may budget tayo, no? Unti-unti lang tayo. Okay? So thank you so much for watching. Ingat. God bless. Peace yo. Bye-bye.